Okay guys, so magandang hapon. Actually tanghali. So quick video lang to guys. Gagawan ko lang ng video yung engine idle nung Eon ko kasi ang dami kong nakikitang nagpo-post, parang sobrang ingay nung makina, sobrang vibrate. So ngayon, ikukumpara natin siya sa Eon ko. Which is yan na yung mileage, and going 6 years na to, 5 years 4 months na siya ngayon. Ayan, bukas yung aircon, cold engine. Buksan natin yung hood. Punta tayo sa harap. So yan. Yan yung aking makina. Lapit tayo. Pasok tayo. Ang init. Ayan. Okay, so yun yung idle ng makina ko with aircon conditioning turned on.